siya. Tapos biglang goal. Biglang. The tribes are going wild. I've got the move. That really move 'em. I said chill. Up and down there. Kung bakit yung mga top na dahilan, top 5 na dahilan. I'm not your boy toy. I'm just a sexy boy. Hello, I'm back guys. So, medyo matagal akong di nakagawa ng mga videos kasi medyo naging busy tayo. Pero, gagawa uli ako. Regular na ulit kasi medyo hindi na ako busy na konti. So, let's start. Ang topic natin today is bakit hindi ka dapat magmadaling palitan yung ex mo. Ibang tawag dito yung nagre-rebound ka, yung pag after nyo mag-break, nakahanap ka kagad ng iba para palitan yung ex mo. Makikipag-date ka, yun. Bigay ko sa inyo yung mga dahilan bakit hindi nyo dapat gawin yun. So, ulitin ko lang katulad do sa mga previous videos ko. Hindi to applicable kapag ikaw yung nang iwan. Kasi ang kapal-kapal naman ng mukha mo. Nang iwan ka para maghanap ng iba. Di ba? Parang kapal mukha mo. Tsaka kung malandi ka, makapal ka kapag malandi ka. Gigigil ako. Ayun, tapos applicable din to kapag ikaw yung iniwan. Pero kung ikaw yung nang iwan, makapal ka. Nang iwan ka para tas maghahanap ka kagad ng iba. Hindi ka na nahiya. So, let's start. First of all, number 1, pangit makita ito sa public, sa ibang tao. Automatic pag-iisipan ka na malandi kasi 'di ba parang isipin mo kawawa yung ex mo na ganun kadali mo lang siya papalitan. Ang bilis-bilis. Katulad nga nung ibang babae, hindi pa man sila break, meron ng ibang ka-text, meron na reserba. 'Di ba parang landi? Ano na lang isipin mo rin yung ex mo, kawawa, minahal ka rin yan. Kawawa yung nakakahiya sa pamilya niya, sa pamilya mo. Ikaw, alam kung malandi, yun ang iwan. Hindi siya nahihiya kasi baka sanay na siya, marami na siyang collection. Sanay na rin siguro yung ibang tao sa kanya. Hindi nga, ganyan nga, pangit ka makita. Hindi ko na ano yun yan. Alam nyo na yun. So, number 2, mas tatagal yung pag-move on mo. Kasi, yung pag-rebound mo, paghanap mo ng iba, ginagamit mo lang para matakpan yung butas na naiwan sa'yo, yung pag namimiss mo yung ex mo, ganyan. Hahanapin mo sa iba, mas tatagal yung proseso. So, number 3, pwede kang makarma dyan kasi alam mo yun, kawawa yung rebound mo, yung taong walang kaalam-alam, tapos kung alam niya man, nalaman niya na rebound lang pala siya, lagi niyang iisipin yun, tapos pwede pa kayong maghiwalay, tapos hindi lang yung problema mo doon sa una mo relationship yung problema mo, pati ngayon doon sa rebound. Makakarma ka, dalawa niya yung problema, tapos iiwan ka, tapos maghahanap ka na naman ng ibang, di ba parang lumilitaw talaga na malandi akong gano'n. So, number 4, lilitaw ka na sinungaling dun sa hinanap mong bago. Kasi magsisinungaling ka dyan hindi mo naman diretso sasabihin sa kanya na unless nakamove on ka ganun kabilis. Posible yun, pero yun nga, magsisinungaling ka dun sa kawawang ginamit mo para makamove on na naghahanap ka na. Kasi magsisinungaling, di mo naman diretsong sasabihin sa kanya na
Uy, di pa ako nakaka-move on, pero try ko kasi gusto ko ng bagong ka-relation para makalimutan. Hindi ko sasabihin na diretsong ganun yun. Ang gagawin mo parang papakita mo yung mga mabubuting ano mo, ganyan-ganyan, na hindi ka nang iiwan, na ikaw yung biktima dun sa breakup nyo. Pero sa totoo, ikaw yung nang iiwan. Kapal mukha ng mga nang iiwan. Pero kung, ayun nga, sabi ko sa lahat ng mga iniwan, huwag kayong maghanap agad kasi kumbaga buuin nyo muna yung sarili nyo para mabigay nyo yung kung ano yung dapat. Hindi yung naghahanap kayo, sira-sira pa kayo. Hindi nyo alam kasi makukumpara nyo yung ex nyo dun sa bago kung may dumating. Kung naghanap kayo kaagad Pero advice ko huwag kayo maghanap agad. Itong magsisinungaling ka, tapos, pero kung di ka nagsinungaling, sinabi mo kaagad dun sa tao na ano, kung matino-tino siya, bibigyan ka niya ng time para mag-move on. Pero kung hindi siya matino, baka siguro ano rin yan. May ibang, kung hindi siya matino, hindi ka niya binigyan ng time mag-move on. Talagang gigil na gigil din siyang maging kayo makasama ka. Iba yung agenda niyan. Either ano siya, kupal talaga, lolokohin ka daw. Or fuckboy siya, ganyan. Kasi alam niya, hindi ka pa move on Ite-take advantage ka niya. Ikaw kawawa. Kaya yun. Yun lang guys. Mabilisan lang. Kaya katulad ng iba kong videos. Pero, yun nga, subscribe kayo kung nakatulong. I-share nyo rin sa mga kaibigan yung kabre-break lang or nanlalandi na agad ng iba. Sorry sa mga malalandi Pasensya na galit ako sa inyo Sige, bye-bye!